Ilalaga ko po yung patatas. Maghihiwa ako ng ibang gulay. 1/4 lang po yung sibuyas. Ayan lang po. 1/2 teaspoon na asin. Natin. Babad lang po natin. Ito pong carrots, kalahati lang po. Ko lang po. Sasabay po natin ito sa nilagang patatas. Pagka kumulo na yung patatas. Ito din po. Hiwain ko din po ito. 1/2 teaspoon na salt. Ganun din po ito. Babad lang po natin. Optional po itong apple. Bahala na po kayo kung gusto niyo maglagay o hindi. Na po ang ating apple. Mga 8 slice po na maninipis. Salain po natin. Medyo malambot na po yung patatas. Lalagay ko na po itong carrots. Ayan po. After 2 minutes, off ko na po yung kalan. Sarin po natin. Ayan, hanggat mainit po, medyo durugin po natin ng konti. Konti lang po, hindi naman masyadong durog na durog. Ilagay po natin yung egg hanggat mainit pa. Hintay po natin medyo lumamig. Palamigin pa po natin. Pigaan po natin para maalis po yung katas ng sibuyas. Ito po. Konti lang po nilagay ko. Then, pipigaan ko din po. Alisin po natin yung katas. Ilagay. Ayan. Din po na asukal. Mas masarap po sana kung meron kayong condensed milk. Sarap. Ayan. Haluin nyo pong mabuti. Uy, ang dami. Ayan po, pwede rin po ninyong ipalaman sa tinapay. Tikman ko po ito. Itadakimasu.